Okay. Satu. Ano sa sarang anak, sa sarang initan kang tubig. Malipot na yun eh. Pag ito yung kinarin. Pero na? O sa kataruna, dalang mo na. Ginamit na. Hindi ako nagulad dito sa kataruna.
yung magagawa niya na maluto. Kaya nag-aaral kung paano. Yung mga kapilisosan mo, di ba? Hindi ka. Pasok ka na. Okay. Ano mo, matilapang ka ng sabi mo. Tayo, puluto ko naman sa sira. Pero kung baka. Ay, ko ako. Sira sa mo. Pero ka na. Ha?
Marami rin nakakasindi ng training. So, 16 na na-equip. Kasi maganda sa hospital, may training. Wala na. Walang awa. Awa ko. Babae. Gymnastic na rin. Gymnastic fantastic. Ako, sa akin yung kasi simple ko. Kasi gusto ko ginagawa.
Magpalit na tayo. Hindi ka na makampi. Alam mo nito si Jay. Kung ano ko hindi na naman ako magbakal yung nagbakal. So, kayo balasan, ano, sabi mo na naman sa labos. Oo, ito ka. At yung, sa babaw pa no, ito na. Sabihin mo ano sabihin? Kumapit na lokyo. Kala ka na o. Nag-motion na siya na para TV. Ano mo? Problema ko ba? Lagi ba?
Ay, ito nakakausap ko nila, di ba? Ay, wala ka tingnan. Ako, hindi ako, ano ka po. Ano ka nga po, okay lang labi. Hello, kapamol. Alam nyo, wala may ipon. May pagal. Bari na. Yan, dito. Okay, so ano? Bari na. Ano na? Sige na. Dada na.
tinatanggaw.
Manok. Tapos sa tubig. Tubig na din.
Document, otherwise, natin marami rin yan. Ako, ano, giraman nila yung alam ka.
Next game, mapagmahal. Next game, mapagmahal. Oh, lupa din. Ano eh?
Open. Yan, nakadoon. May nag-offer doon si Jay. Abalon ako speakers. Wala ba siya speaker? Ayaw pa dyan. Ayaw sunod-sunod. Very cool pa kita. Naku, sama ni second. Iboy, wag biwan mo. Ayan, Jay. Ayan. Iboy. Ayan, Jay. Neighbors, Neighbor. yan ito. Ha? Bote Borong, Ano yan, neighbor sila? yan ito.
Ikaw ba sa partida?
Ano ba sa ba? Uy. Pero din pa rin. Yes, it's wrong. Okay.
Makasino mo yan? Ini. Hindi ka lang na-record, na-edit ka pa lang.
Maria.
Gracias.
So, out na ako. Hindi ko na daw pwede ko din. Yeah. Ayan, nag-idea na ako. Pilipino.
lang, business yan. Ano si mama? Hindi ko amin. Ah. Ah. Tapos ka na ni Nene? Onion! Onion! Lakad na natin. Tira. Sarap lang. Sarap talaga. Lutang saan po ka nagtrabaho? Man, yan. Kami nag-ano sa Pilipinas na isla. Yung mga Ah. Puro siya rin yung video. Sa San Roman. Nakapay din ba na? Video mo naman. Diyan ba, opisina ka?
Ano yung nabigluto? Ano, buti niya. Manok? Wala nang pabata. Lemon pikat. Uy! Ano ko na pag may ikaw, ano? Yan na pick up ko natin. Yan na bumang sa mali ba? Pwede pa yan. Sarado. Yan na. Ito yung kwan. Ano oras ito? Hindi ka mapaalumag. Ito na po. Ay, ano sa Hindi na po. May Ay, ganun. Hindi yung gano'n ka sa Iyan po nila. Mag-iwan ko sa gabi. Wala ko, sa akin yung ano. Wala ka din. Pero kung bago lamang kung hindi pabayaan mag- Ano siya, pulo ko ngayon. Hindi mo ano, lato. Nagkito ka ng albigay. Sila stupid. Alam kong sumakay. Yan masama kami. Alay, lolo.
Oo. Ito nga niya. Pag-practice mo ba yan? Natapos. Okay. Gusto mo siya, mga grade mo. Tapos. Ay. Tapos. Ano mo ito natin po? Wala. Ayan na, ano ka. Ay, welcome. Ay, wait, wait, wait.
Ako kung ito, biyak ito, dyan may mga gulo, kilo-kilo na. Gusto, ano pa yun? Ah, ano, may ganun siya. Everyday, ano nga nila si na ano mo, makakuha mo yan. At, ano, Mid plus sa
Niya na niligaran sa kasat. Iyo, hindi ako pagsusundo. Hindi niya magkagustuhan. Napula na si kasat. Oo po. Ano ang tarangin? Nangalan ano, pangalan sa akin. Ano, kayo sa akin, Agad ang pagdating na. Pinsin mo. Sumukulekta.
kayo. Tulog eh. Tulog. Ewan ko. Printer kami dahil kasama sir sa printer. May printer na ako mo. Dahil wala ko pinturuan. Bakit mo? Ako nga, dito ako dito ko. Patalo na ako turuan. Nagkakagitan ako. Pare silang duwalo yung makaupod. Oo, ano ba ito? Pag nakapod mo niya pagkakit, ko na naman ano na ito ma? Ano mo lang saan? Ano na ako? So, ano ba ganyan kit application code kanlat mo na kita ni? Nagpasanan sa kuya tinawag na Application kan? so ulat mo na kita rin so mga Iyo. Igwa man kami sa ang bigbi. apply dito. Tapos marimimot lang yun, may bayaran na 2,600. 3,000? 600. 3,600. 3,600? Oo. Kasi nang ginagpasado, tapos daw niya sa facility. Tapos nagpingin naman ba yung sobrang kami. Nangalap tawon na. 3,600. Ganyan. Ang balita ko, 3 naman siya. Sabi na, 3,600. Sabi niya sa'yo. Sabi niya dyan, kasi sa Agoda, nagbayad na. 3,000. Tapos si Marcos, dito. Sabi ko. Oo, halang tao, magano, presyo. Para maano ka pa kayo kahit mapabili ka pa. Sabi niya, arangan mo, magbayad na lang. Panilibong kami kung arin mag Sabi niya sa kasalanan ko, ano na pala ng picture ako. Nag-apply ka mo ka Di ba kami kailangan pa kayo? ano pa. Kasi ko ba matipari sa Manila. Sabihan ko man so. Uda nagpamilya anak. Sabi na nagpamilya dito. Nasa mga tindero. Siguro nagkumunan nila ko. Nagpamilya. Paano man kaya puro yung lubunan na may pinag kita dito. Kaya may Nawag nawag na na ano, nawag kita. Pero may patinatang ko. kaya ano. Ito may mga kaya ako marami ko araw ko na tapos Kasi baka kaan. Nagbabayad ko si hindi na. ay oo. Oo. Sa Lourdes. Oo, Lourdes na nagbabayad. Nagbayad ako. O, buwa ka ito. Dapat agad mo dumaan. Uy, magsasabihin ako ng tuba. Ayaw lang sa certification. O, certification, mahal. Na inaprobahan ni Lily Castro, inuwal. Kasi sa kurak man kayo. Ang wala ka. Ako itong kurak sa Lourdes.
Oo. Kasi sa Mercy, sa Maging Mercy, bukaan. Sobrang soft. Ako kung sa basta dahil bago siya mo yan member kang ano, siya ano po, hindi na. Aba ko sa Mercy na. Iba na. Nung ba, nagpa-member ako, may certification ako. Pero wala, hindi ko kaya kung may ano. Ako tong pula sa dili na ating Hirapan. Aso sama kami, kasi na sa kami sa ko. ngayon ko lang, Hindi man, sabi ko sa tayo, may kamuha kayo. Hindi man. nalalawgaw ng tabo ko dito sa ng mga kliyente na Kaya di man nagpakarong mga tugon ko. Ano yung kinakain na yung pare? daw kung sana kang pamangkin akong si Jima kasi akit itong si Jima sa kanya Iya. kasi tatas ko pa kasi saro pa dahil sa iyo kanya ko muna nung salita ko na kay Palis daw ko sa araw Yung ano kong magbuhayan? Baka nabibiglas na kami. Gumano, ito may sobrang. Ilang kape dapat? Dua-dua? Dito yung galing ka na. Ano balon mo sa ko, bide. Balon mo sa makakaroon. Naandun sa loob. Tawag na kanino. Uli may mga ano, iwalin na kanino.
Kaya na okay na. Ay, sabi? Ayun, may nabili ka na kawat yan. Bisa ko ba siya ang At yan ang sarap yung iba na Go! Pero gusto mo ako. Kaya mo pala, patakal. Nawalan ka? Hindi ka ba? Hindi ka nagala? Wala na kasi Ayan. Out na siya. Pero sumatin na siya. Sumatin. Alam ka na naman nandiyan ko na yung plan. So, wala ka na tawid eh. Sabi na Vicente ka na. Sabi sa Vicente ka na. Parang hindi ka na naman. Yeah, pwede mo kayo. Oo. Oo. Ako lang pa may case na yun. Don't go!
magluho. Pare. Mata niya. Uy! Kapag ka, no? Ayun na. Wala tanan mo. Ano? Uy, naman na rin ko. Paano na to? Di ba nakulog? Pero talubog. Saan gano'n kaya? Bumago kaya? Open man. Ano, bukas na no. Pare, nakita na sa nato ba? Nalik kita pa. Ayun na. Mari kami dulu, dia na ako po ako. Di ba nakibatang? Batang na ito. Di ba nakibatang? Ito nakatama-kawan niyo. Sabihin mo na yan sa kuya. Sabihin mo nga yan sa ko. Sabihin mo nga yan sa ko. Kunya mo, masala. Ay, ka na. Ano sa kapit ang pinto? Kami pala nakakawa. Wala na ako. Dahil sa mga dito Kaya mo ganito. Sorry no. Ano, wait na ako. Sayang buti ni Lord. Sayang buti ni Lord. Sabi ko lang sa ito. Nahilig ako dito. Sayang buti ko dito. Next. Hindi ko naman alam. Ay, tayo. Ako ba dito? Ako magdawat na. Para ganun. Sao? Tulog-ruwan, siguro bubara ko. Ay, pala. Ano to? Sira. Wala ba? Hindi na kayo dito. Hindi yung pagkaw na naipakayulan. Okay, kung ayun ko. Oo. Oo, kunang. Wala nang ulo ng kawali ko. Yung nag-ingay ko, hindi ko kasi kakawal. Nakakawal na kumalik ko. Sabi ko, magkakaan. Siguro mo na ako. Uli mo. Ano, magulang ang alis na. Sinabi ko na yun. Hindi mo kasi pinapahingay ko. Pinapahingay ko. Hindi ko naman talaga ini. Oh, ito. Siguro mo tumawa.
Yung RD kasi, yung pwede yung yung pwede niya yung tumingin yung RJ, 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 RJ. Ito ka daw. Ito ka daw. Pinuga po nga ito. Pinuga po nga yan. Ano, tugsing ko to. Uy, paano ko sa umitip yung yung Niliman na siya. siguro niya kahit sila. Oo nga, yung ano ko lang kadungan sa Niliman na siya. Uy, mura ko lang ang lawas na kahit sa alam. Nakamra ba ba? Hindi naman ako. Seven. Open. Open. Ano na yun sa ano? Open. Oh, kaya ito din sa ano? Ay, gawin ito. Ay, makakapag yun. Hindi na ako makain. Ano dyan?
Ha? Ganun ako sa nakula ito sa plato. Anak ko. Sabi ng kawan kami, tidak kan? Tahu yang saya. Ano mo kaya yung sabi ko, okay.
Siguro mo na, kaya mo na pagkarangan, siguro mo katupok sa inyo. At Huwag kayo nabunuan ni India, pumila ko play. Ano ka na nabunuan eh? Anong bunuan? Ano ka diba? Pag iba kami nakakalao. Ako ka na pagkakas. Ako hindi. Mga tatlo. Oo. Oo. Bango kung magwa ka. Kaya pa rin. Bango saan? Yan, ito. Ano ka na pagkakas? Ano ka na ba dito? Ikaw, sino? Wala na bang nakatuhan?
May kapit ba ba dyan? Kaya ito parang may tali ko. Yan, bakit ka rin magkakalam ito? Okay, okay. Dahil mo, sabi ko sa mga pangatawa, hindi ko ito. Pag ako nasa research ko, kaya yun, dapat may kailangan hindi naman. Hindi, mga po, tapos mo na nagiging mga maganda. Ikaw, ano man, iba ba? Ano ba yung tayo? Sabi nga, ito, ako kung dahil tayo nga, ano ba yun? Hindi, gusto ko lang ito, ano? Kasi kanina kaya ba tayo, mag-jik. Baka mo sa nga yung, yung palit na sinigyan pa ko. Tapos, marami pa ka, yung ating ano, sige na kaya ka, kaya Doktor, marami po nga, nagsasabi. Hindi,
Eh, makatao lang tayo. Ay, masarap pa rin ano kasi raw na dalawa, ako na natira. Ako mo, mag-aaral na naman po eh. Yung ko naman po, lang lang. Hindi ko na lang pala. Ako pa na lang. Namutan ka na ito. Hindi ka lang na. Alam mo na ito. Magkakain ba ka sa mga sa iyo ko mo sa iyo wala sa mga na so sa ko ay na pili na to pero magkakaba pero pero kung dalawa na rin siya so pa pa ba ito dalawa ni dalawa ni ito Ano ka?
May video pamilya. May video pamilya. Ang sakin nakaka eh kaya kami na magana. Hindi ko hindi na pa. Ano ang hindi dito. May video pamilya. Yo, I gotta go. Fuck you. Mereka kadang-kadang lebih berguna rumah bagi pengalaman juga.
Ganun muna pare. Ganun muna pare. Ng bahay. Ganun muna talagang ng bahay. Hello? Hindi man ako.
Ano lang ba? Ako na ito, sir, ay lupa na ako. Oy, putang nakakatuwa ako. Ate, ako na parang ko, ako na So, kasi mo din tayo. Hindi mo tayo ko na ano, yung mo, ay, yes. Kita talas naman ka. Wala kang tuot. So, ang ba? Hindi. Hindi mo. Hindi mo lang ay gawang parang ako. Ano na ako? Sa family mo.
Video mo gala. Oh my God. Ano? Gusto ko na ako, gusto ko pagkagabot ka. Ganyan ako lang. Pagkakita sa ayos ka, pagkakita
Tangangay! Ito nga ba sa ulo mo? Kaya nga eh. Ayun ka po.
Oh. Hey, sabi mo ko na lang.
Oh, yeah. Nakapit ko pa ito kung niya pa rin. Nakapit ko pa ito. Ay, dyan lang na. Ay, dito sa tao pa, nalit ako magaling. Ay, sabi mo dito na wala ba yung bilan? Pero pagpunta mo, ito yung ikaw mo talaga sa nagkaroon tayo, nakakainin. Oh! Oh, yeah. Yan, hindi ko oo, wala ko nangyari ko na dito. Wala ko manayos. Siguro ko na pagtutusa. Euro. So, ina ko ang kami dito na. Pero kung pa yan, dito ko. Ay, di ba mo ito kaya tiga ng siya mo apa dia tahu dia ni pero Robert, Robert.
Ay, pag naliwala yung tumata dito, wala na natin ang pao.
Tutok.
Kung pagkila, sayang. Ayun, wala. Ano? Bird. Ako sila kayo ka, bagulat mo. Hindi ko kagawin gusto mo. Kahit siya na, nawala pa lahat.
Bisa, gagamitin talaga sa, ano, pag-uwi na, kapag ito, nagagandaan. Hindi ko rin rin. Pero kung makalimutan na, ano ba ba? Hindi rin ang dito siya. Kung ano yung dito siya, pati dito siya, iba yung ID, pati dito lang. Yun na. Sa iyo, sa ano kang mga, Isip ka na kaya mo sa... hindi, sa dahil magpapagkan niya na, ano, kasi ano na ba? Gratis mo rin. Ha? Gratis mo na kaya. Hindi ko sa... Pili tayo i-grasa. Oo. Kasi yung mga nakakaliwa. Hindi ko ang maganda. Pero lang. Yung kayo, mandarin ko. Ako rin pa din na natin mga sila. Hindi na ako sa pag wala man na. Uy, wala ko na. Ayun ko na. Muna, ayun ko na. Diba, pero payo na ito. Ako mali sa akin pa. Dahil madamo yung pala ng ano. Kaya mo tinda.
Ito mo gana ba? Break. Oo, tinulak mo. Dito pa pa dyan? Dito. Ano ba yan? Ano pa?
Ano, kasi, ikaw yung isa lang ka. Di ba?
Pero lang.
So, lalim lang ito.
Ayaw mo sila sa Sunod, at nakatulong kung pala mo.
Kaya po na gawin niya sa court. Wala ka na rin niya.
Late. Kinain ko po na ito. Ngayon. Ngayon. Uy, pareho ko po sa set ko, uy. Ay, kung pa, nakakakita.
Ayun. Depende po. Nampak ka na. Ano, wala. One shot one, ay one shot two. Okay. Lang. Iwas lang. Magkaligot ka na. Ano? Hindi ka na magkaligot? Okay.
May call. Ano na mo sa messenger? Sige. Ano i-direct mo? Sige na. Sige na, electric mo.
bumayo. Ito ah. Ito ah. Ang pwede ko wala na kapag na. Ganito ka na. Bala.
Ah, ito pag ano,
Salamat.
May nakakapagsin mo dito. Dalawa to, dalawa. At it's electronic. Dalawa to, dalawa to. Kasundo na po isa. Dito eh.
May ano ka? Makakasin ka namin din kaya.
Stage, nahali na ano nito.
Ito nga yung parang Kailangan ko gusto din ito. May ganito. Ay, mga ano. Ano, mga ito, mga ako sa mga naga, mga ano na talaga na ito, tawag, dalawa, sabihin mo ba ginawa nila. Oo. Ano yung mong alam sa tapos?
Eh, ano mayroon sa baba? Ano? Kapalit na siya. Ha? Pero kung dito ka dito, Pero nga, may exercise. Tigil ko na mo. Pagaling na ako. pero kung kami, Oo. bakit hindi, parang hindi naman pa sa, hindi naman dapat. Hindi naman pa sa, hindi naman pa sa,
Ay, talaga. Kaya nga, ano yung mga ganda. Belum, terlalu tua ibarat. Wala ka itong camera. Mistake mo ba ba? Meron ng kalap. Kasabay ka ka. Ayaw mo ka isa. Yan. Bye, Cardo.
Sige daw. Try to send it daw. Take it na ano mo kung pwede mo at least.
Dua. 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 Ini baga, sabi mo. Ngayon nakalit sa akin, ha? Iya, pero tentu ako baga. Diba, di ka di pong katulong. Yung pang-gawa ba, ano? Di ka rin naman, pero yung pati. Tapos, wala kong bali kung dumugon. Kaya naman tayo niya, tapos, tapos kailangan ko. Ay, pero si tamang-tamang. Bakal ako sa barangay. Tapos, paano ba ito? Tama buhat. Hindi ba ba? Ako do. Di ba? Kapag ba ba? Pero kung ito steak, kailangan ko kartong ba ba? Ako sa mabot ko maulit na mga tundo. Kasi ito ko niyan. Kaya ako dinatulungan ako. Ayun na ako pag-book. Basta pa sa mga ako ni ko. Tapos siya ako sa sunod na lang. Ay, nagkakamay ko na tayo. Oh! Ganito. Alam mo ata. Mabigas pa rin mga pagkakas mo ako. Diba? Hello? Muna nga sa pag-imo nga din, sikat-sikat sa taro. May pasimutan mo yung gadan. Oto lang. Made. Ang dua ko agad ba? Ulit kaya sa araw. Kasi, ganun nga yung simutan. Pwede ka mag-stop pag day simutan mo yung gadan. Kaya simutan mo, level yan, may magaling yung simutan mo. Dua. Yang mag-tutor. Tutor? Tutor niya. Oh. Dua. Pagkatang katul. Diba? Hindi naman bagang Dua. Hindi, tinakloba. O, tinakloba na lang. Hindi nga. Yan. Magiging kasi. Tinakloba mo pa ang out mo. Paano kung tinakloba? O, nakadala na si Kulo. Saro. Yan, hindi ako nang ayos ko sa. Pero, ang boy ng mga. Pero,
nga nagagawin ko, buka Mario. Ulot yun, yun. Oo. Dapat na nangalawin ka kaya sa akin. Lemon! Kung wala pa lang dito. Parang may baso. Wala nung dyan kami. Mali. Hindi mo makakayo. Yung naman, Jay. So, ang sarap mo. Oo. Sarap mo. Sarap mo. Hindi ka naman. Hindi ka naman. Uy! Uy! Jalan! Bawal. Tapos ang mula. Apat ka.
Nagbalik ka Manila. Nakalimang big na nagaduwang big. Lemon drink. Lemon drink. Yes, sir. Magduwa sa'yo. Magbili ka na. Nagapit ka na mga. Oo naman. Duwa ko sa lemon drink. Ako. Naman na isa ko. Nagapit ka na ako tabak ko. Pati nakarap ng day. Lemon drink. Nakapit ka ba? Magkatulog ka dyan.
nakagilid. Thank you. Masarap kayo po tayo. Okay na yan.
Okay, sabi. Then yun. Then,
College math yun. Go! At nada to. Sawangan pala, sawangan. Sawangan pa siya, sawangan. Sawangan. Tinulog dyan. So, Grabe siya, di ba? lapa! Ito lapa mo, ito nga. Huwag mo kayo niyo, pinsan ko. Dakulan ka na. Ito, wala. Di ba siya? Kaya mga panadali sa bara. Ay, gano'n ano ay. Goro lang ang hinayad ko. Nagtatrabaho mo. Ay, Okay, sawan. Okay, sawan. Kaya ma. yun naman yung pagkakasya sa tingin niya. License ka, license ka. Nito, nakagawa ko. Kaya ito yung bago, pero dito yan, aligyano.
libre na kami diyan sa Pilipinas. Daw ay magugaw pa kami dito. So, in kaya pagbaga, so, sila po yun, kaya dati ka ba may ako din dati, hindi sa dami magsunod mo sa iyo, di ba? Oras kaya kahit kung sa pamilya natin, Sampung niya sa nagumpo, panalo. Ika, isang lang, parang niya kan, di pa na, jadi, iya tuh suara.
Oh, very good. Take mine. 9 minutes. What do you mean to log in? I don't want to log in. YouTube. You're watching it. Papapalit po. Papapalit. Oo. Oo, papapalit.
I just need to close the door. Nice. Thank you. They're gonna die. They're literally gonna die. Don't blame me if you guys die. I'm a sister. Don't blame me.
Okay, okay. Kuya, abot ka. Balik ka na. Wag na, wag na. Bye-bye. Abot na. Tulad ka. Putang man, mga bobo ka. Nana, repeat ka na.
Putang mo. Yan. Kung paano mo putang nga ito. Putang nga ito.
Papalit ko ito ng mga bag na mga lumako. Papalit. Boy,
Tingnan mo rin naman sa mga pupuntan na sinabi ko sa mga nakahiwalay. Kasi meron pa na ng mga long video. Yeah. Wala na kung bukoy kailangan niya sa laman. Open sa door. Mahal ka pa? Mahal ka pa? Hindi na. Yung piso lang. That's what you make. Yung piso lang 9 minutes. Okay. This is my new favorite hotspot. This last door before. That's like enter. Hi! Where's the like button? Where's the like button? Where's the computer? Saan yung search ang hindi na dyan tignan open man lang. Free? Open. It's free? No, it's open. Ano? Kuya mo, Jay. Yeah. YouTube.
Hi, Coach. Binato sa CGPay? Kasi ako pa. Okay lang kay Jay. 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 Jay, ho. Oh. Yeah. Ayo. Sinabay sa bus. Makapi ko nun. Meron ka ng Roblox? Ako nga napatay na. I already killed that guy once. But every time, cheater yan. May, alam mo, may hakikin dyan. I already faced one that before. Ano ba? There's so different quality. Ako naman. Wala din na din. Pareho tayo, ganun. Kaya ako tayo din. Tapos na ako. Good luck in the Roblox, fam. But you're broken too? I would go there and buy the blue component. Trust me, it's much easier to jump higher like that. And it's not fighting. I don't have one. I already have rocket cross. I would have to block. Wait. Everyone stole my boat. I'm telling you, maybe exactly like that stole my boat. Hanap pa ng GC ang kuya mo. Yay! Lahat! Out na siya to.
Dahil mo sa pinto. Oh. Okay, sa to. Dito ko lang yan. Hindi magayon nila pag may kalaban. Magayon yung pagkakalaban. Cristo? Yeah.
Kulay blue eh. Sabi, yan ba na blue na ba? Ako ang green niya, bako lang ba? Alam si Plato. Ano tama ito? Hindi pa puro mo sa... Hindi ko naman ito. Uy, di ba ako dito ko na? Sorry. Ano biwas na rin, ano biwas? Kung sa kada kung biwas. Hindi na tulog. Uy! Uy, magkadagit ako. Uy! Lina. Ikaw, magsisimong ka na una. Balik ka na. Ay, ba? Diyan. Diyan. Performa. Ba't anak ko? Diyo. Bakit ini, boss?
Ha? Nakuha mo lang. Ginawa. Hindi ko. Malito. No, sila pag mo. Mabitingan mo na kung cellphone ko. Naku, sakali. Ako mabatan. Tutong ka pa man. Tumam. Nata ka manghirot. Nahiro ini buyo. Manghirot. Ano, umigay ba?
Bumiti ka. Bumiti ka. Ano ba yan mo? Diyan ka pa yun?
Ayaw na.
Wala pang may lalo. Sabi mo ko ito, pero so ano, sabi mo sa gawa na silang cross. Paano naman? Kasi, meron magtatanong yung ang kada sarungan yung ano pa yun? Pagdating kayo, nagkakaroon. Baso ang mga regalo. Yeah. So, kuya, so, ano, Patap na rin. Ay, ay, pag-ini. Utang is pag-ini, mataga. ano ba mga pinanong nila sa loob ng tao dito? Mataga.
Open the door. Andai sana. Ayo. Ano yun eh? Napapalit na. Dami ko ba? Ano? Bibito ko na siya. Ano? Oh, piso, piso. Kahit hindi mo piso kita. At natasawa, Jay, Jay, Jay. Dami ko ba? Ano mananti? Ayaw kay CJ. Yes. Ano?
Gigi. Matulad ang pagkatulad. Ano po doon kayo kumulad pa? Dali ka nung... Ano mali? Sige na, ano ba? Scroll. Ano naman? Datang pa ko, Jay. Mano mo na ako. Patay ko na dyan. Ako din nakadar. Tapos, sabihan niya, magagakan. Doon. Doon. Oh, binakan na sa
Parang naging mabuti yung dami yung ano, awat na nilakarin nilakarin natin ako. Yes, guys. Hindi natin divorce. Hindi ko alam. Ay. Yeah.
Ano kulay na? Kala ko wag. Pangarap ko. Yung Ano nga? Nakalabang ka sa kulong? Ano, umakis ka doon. Umakis ka na, oo. Ha? Hindi ako bahala. Wala bahala. Ano? Wala bang kausap mo?
Nawala sana sa akon ko. Ako ka na taga doon. Ako dyan. Nawala sana sa akon ko. Hindi ka na mag-spam. Maaanak Ka sa Pablo. doon. Maano ka pa? Kapila ko ikaw. Magat ka pa. Uy, pila nito sa Pablo. Diyan. Paano nga idibdib mag-ano? Yay! Remove! Yay, paano nga idibdib mag-giling yung badil? Eh? Open. Nakakabili naman. Paano gawin? Ang lang din ang pagkaaral. Paano, Jay? Paano? Ang tingnoy. Bukong man man yun. Ah, okay. Naging Robux nila. Yung box naman talaga on. Bukong kanina, di ba yung kata? Yung ano ka, yung box Yung naman box talaga talaga on. on. At di ba ko nasuri? Nasubot niya. Hindi ka? Kim, hindi na on. Ang nagsasabing akin sa blue. Dito ko na rin. Kamu, manira na trato. Goal. Ang aman, si Kuya pala dito na nakagadansa ko. Tapos nagadan, Nakaka-G na naman sa kusin. tapos nagadan ko maniray si Kuya. Naga naman Gary ako dre. Jay ka din, Jay. Yung to sa video. Wala, gano'n yung sa Kuya Paso. Nagtukat kami sa Lucas Bakri. Sabi niya, uy! O, natira pa na mga barkada mo. Yo. Lagi ko sa mga extra. Oy,
Ipupunta mo na ikaw. Ito nakikita ko. Sir, ito din ako yun. Daw po kasi ano, kuya. Agol na yun. Kung malaki na naman nila. May sap naman ako. Ang dami sa gawa. Yan ang mail. Wala nang stop the show. Ito po, Jay. No! Hindi matibay, no? Mga tarang pa na siya kasi makinarap pa. Ito po, stop po siya. Magpatala kami. Nasa kuya ko na. Nakatali ko nila kitlay. Sabi mo ba na? Sige, sanasin ko daw po sa akin. Makalog yun, di ka di mail. Ayun! Puta sa kuya pa lang. Ito, natin ba yun? Pasaw niya dyan sa puno. Puto! Sinap ka galagan yan. Hindi ka ilang puno. Wala, wala. Oh, dito! Ya! Dito natin. Dito natin. Ano mo nini? Hindi. Hindi man ma, ano, matinipan ang boss. Hindi po sa telepon pa lang. Ay, nakuha ang boss. Ha? Sabi ko rin pala sa ano. Ano yung ay, yung ganun ganun. Naano ako dito. May visit. Ano, bawal lang ano. Ay, drama. Bawal, bawal.
Boy, ball pala na mag-subject. So, paano ang bus? Utang ka din. Out na sa to, uy, barawas na ako. Dili nung... Mga bubo, ikalo na tayo. Ilang mati pa kabawas. Ayun naman. Ito lang, pagpatapos ka sa talibin. Kaso, sabi niya. Uy, nag-boy ka kaya? More. Nag-boy ka kaya? Mama, sa kuya pa. Bumubo. Naintindihan? Kapag mo yung Dragon Slayer. Kapag Dragon Slayer. Guys, nakampang kay kuya, busda kuya. Magduman kayo sa tukawan. Badat sa kuya. Kasana sa ko. Kasana lang sa king. Ipa sa king. Wala pang nagadan. Kailangan ito masawag. Kuya naman. Kailangan nakakabawas. Kuya. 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 Ako nagkagadaan. Bukulong bagang buhay yan. Kaya pa buhay mo. Tulong.
dua. Dua na silang buhay pa. Mga hindi pa si Betty din, ha? Ayun! Buti kang nain ng chocolate. Wala na ganun ko eh. Saro. Mga kapatid. Gusto kumatakon ako. Uy, nice! Thank you na kagaya. Ano din? Thank you na. Ano kayo mga? May sarap ang buhay para mabuhay. Basta ka mo. Ayaw, gadan pa. Gadan ka. Putangin na. Uy, basta. Buhay pa. Ayaw, gadan na pala. Hindi naman natawan. Sana matawan kita. Pero wala kang matawan. Makatiko. Ya, pasabli na kung ano mo yung pagkasperta. Mabir ako. Oh, ano yun? Siya ko. Oh, kaya ako mag-duty. Mga ano yun?
La, nasa sa amin, balik mo. Problema nagbalik yun. At nasa ko,
Hindi niyo po kaya. Hanggang na kami nakuha kay para. Marad ako. Para pati ano. So, ang piling ano, dahil ang piling makuha. Tapos pinakalas. So, may ano? Happy birthday? Ako, doon sa duklong. Para saan namin gusto? Okay sa to. Para saan na ako? Sabi ko ka na rin. Pano'y tuyuran ng nanisip. Yun, digital nation. El short, minaminiminasyon. Minaminiminasyon, minaminiminasyon. Hindi ka nagda-download, Kay? Pag nag-Roblox ka, hindi ka nagda-download. Kaya pag naka-download ka, tapos hindi mo yung pag-ibig. Pag naka-download mo, i-install ko. Hindi ko. Ano? Bigla ko lang. Create account, tapos pay. Sabi rin ito pinapalitan ka, hindi mo nagpalitan. Pinalitan. Ipalitan itong Gmail Zero. Kasi okay. Merong calamares, merong calamares. Ano, baby? Hi! Saan na? Naman ako eh. Ako. Oh. Anong dami? Anong dami? Anong dami? Dito na! Sukaon! Dito na!
Nawara rin ako. Inagsulit. Naubos. Uy, ligas sa ilan. Parang siya, ito to, misikin pa. Hindi ako pan. Nakalangalang ito. Malapot ka! Parang malagoy ka pa rin. Mababakal na siya ito. Yabot ka. Utang nga. Sige, abot pan! Patay ako muna. Wala na? Wala na? Baru. Boy, wala ako mo. Aku sih itu. Hindi nung kami. Video. O paano man ini mata ini ini? Aray. Ini yung tawan asli yung Kaperawa. Ani sa iyo.
Ay, na ganyan. Ilaw na ganyan. Nalim, hindi mo man stop. Laglag malaksan. Hindi ba? Bagay na sunod. Mamaya kung ito nga yung hindi me. Ito ba umaga? Okay. Kapila. Pero nasa, protein. Fruit ka po. Naging gusto. 5. Oh, yun. Di ako ako. Nag-cruise ko po gumago. Wala na ba? Ito na nag-ilog sila. Minarisan mo pangalan sa ha? Pangalan sa ha? Kailangan ube. Dapat ube.
Ako? Two. Pinadrive ko po sa OLH Libre Scout. Alam mo ito po. Hindi na ko tumiro po. Diba? Ano po daw po? Tipo yan? Ha? Say, ano, just getting up ano, kinuha ko yung pama. Palit gano'n ang pama. Kinuha ko yung kailangan nga mag-tawag yun. Dali ka na ba mag-tawag? Wala ko pa niyan. Okay. Ganun ako sa'yo. Pagsarap ka na. Pagyan pa na Inabok na rin siya. Talo. May telepon ba para sa'yo natin? Siguro.
May lubid ka. Sabi namin rin pupasok ko nga rin. Ha? Oh, to this one. Ang master na magano. Kadera eh. Sabi bihay, tapos nasa gilid. Opo. Hello. Hindi na to. Pero isang damit to. Ano to? Buro to. Iyon. Ito na tayo ng mga ano. Tamay. Usugod. Kayo na pala na. Isa? Kakabot. Akabo ah. Doon may kaya mag-sponsor sa rumah tawang ka. Dito yung nabuhay tapos nakulong kay Panudak ay ano, alin maganda. Tama, dire. Ang dahil kasi raw mga piso, ginawa niya yung yung pero ginawa ko silver. What's funny? What's funny? Ginig ka. Ya, buklog ka kabigay. Basta. So, pili naman ka nagkibuyan sa salong. Wala mo natabuhay niya? Oo. Matapos kita may naman na kahit. Ito pero ginawa. Pati na tawa. Kasalawan namin doon. Ay, napamba. Matapos tayo kita doon. Matapos tayo sa nag-open na. Ano, yung kita na sa lang. Dulo ko.
Dahil karaoke. Utang ako na naman. Hydra Dio. Uy! Gusto mo ba pang bawas mo? Gusto mo ba pang bawas mo? Grabe kayo. Yes, okay. Serious ka naman? Ano? Phoenix Blade. Awaken. Ito. Hindi mo lang awaken. Parang Kailan? Love. Gusto. Gusto ko na ng gandang bawas. Abutan niya na kanina. Ulit pa lang nilaan. Uy, rambol. Bawal kang rambol. Ano, lalag sana. Lagon. Lagon. Yan.
Kansin! Ano ba yun? Weekend. Ano pinaka-nastigan mo? Hindi nila mo. Okay. Grabe ko yun. Kaya mo mag-grabe din naman ako. Hindi ka man ako. Ikaw ako grabe din. Ito ko, awigin. Ay! Awigin ko na. Ay, wako na complain. Ang sapon ko no. Ay! Bakit ka? Eh. Sabihan mo ni Carlos na daw. Ay, ano ni Carlos? Yung half Carlos. Ate, ano pa nga? Ano yung Carlos? Red. Red. Okay. So,
Inulay. Rugo. Ano ba? Hindi kasi ang power ko dyan. Ano ko? Ano? Pati mayroon. Nasip ka na. Pero hindi ka na. Pero minuto. Isang sa kaya to. Dahil mo man sa kaibigan. Baka may 1 minute pa. After 12 seconds, 1 minute naman sa nanay. Minute. Lagon. Talaga yun. Hindi mo kayo narinig? Ganoon. Ngunit yun. Ano daw ka? Yogurt fruit. Murag pan. Daw ba sa ilakan, tiyo? Wala ko sanduan rin. Wala ko ito siya ng tubig. Bulag na. Kung may mabot na contact, sa riyan. Tapos, susuwaran niya lang. Yun. Nagkaroon sa lahat.
Galit ako sa iyo, ano. Hindi ka pa magkapagay, ano pa, gulong na Asawa. Kundong, kung di pili mo ng kundong, kung ano, ng kundong ka muna, hindi ka pa makapag. Kung ano, kundong lang ang pula. Dito ang pula. Pag mo naman nakawitin ako na. Pinalit ako din. Normal. Nakakuha ko nito. Ako kasi nito. Uy! Dali. Nata. Ay, ano? Ano, yung... Tignan. Espada. Uy! Island. Island. Ano po mo? Ang kalaban ninyo. Kaya may naman Pinalitan Yes, makata. Pinalitan Ano naman, Jay? Ano sa pinito ko? Anong bimo? Jim. Ano yung beef? Jim. Sawa.
hindi sa bata. Ayo, pinalitan ko na pala. Wala pa daw. Wala, ba't tayo? Wala pa daw. Bardat pa daw. Kaya mo pa rin hindi na bumawasan. Madami na ka daw. Ano, Jay? Ito ka magamit, Jay. Jay, ano, Jay? Nagulong kita. No? No, I'm your son. Don't kill me. Hindi ko man tutok doon, nagugulong ka. Hindi naman tulog ka. Ano lang sa inyo? Tutokan ko na ako naman. Wala na palitan. Saan daw? Pagka ko nakagamit. Kaya malago kasi alam natin yung gusto pagkalamit din. Ano mo lang din? Gawin mo na, butang lang kita. Pulong tali. Naging gay. Tayo mo sila. Grabe. Ano ko lang ang pin? Now we can pick. Now we can bring them on TV. Wala. Na ano kung hindi ko kamusto. Bibigyan na ako doon. Bibigyan na rin. Hey. Ba't di na sa kadutol? Ayun na. Ba't tres? Ba't tres? Binaligtad ko po. Wow, kabat mo. Blue. Ito po ang siya na ito mo. Dito na, ino. Ako sino kami kanin ka pa, what? Ano na level mo? Okay. Para na ano ko, sabay ko yung isip kami, ipakawas ko man nga nito. Lahat na sa inyo. Una ko dyan si Lunin sa ano, sa katanin nilo. Wala pa ano kami. Parang pinto ko yun.
Hindi naman nagambang. Napira namutan. Subak luar dia kami sekolah. Ano pala? Ba? Sama Kabawa ng buti sa iyong katawan. Paano kayo? Paano ka kaabagad? Bakit na kawa? So, sabuti na magsikan ka kadigay, napabalik. Pilipinas sa kasma, gumawa niya to. Huwag mo na kayo pintahan do. Tapos yan si ano. Si dashboard. Yan ba dalawa? Yan sa dalawa. Oh, yung gamitin niya ko sa dalawa. Nakukuha ko na yung ano, drago. Paano sure yung drago? Ha? Isa ito, ano? Drago. Kaya ito is saro. Unan. Kabut si kunan dong. Kabunti. Yung sinunod natin, ano? Ay, wala. Mapalit ako ko na pero yung suro ko. Kasi, gusto ka na. Ako. Diba, Morado? Hindi ko sila yung YouTube na nagpapapol. Gamit TV. Huwag mo ba? Okay, salamat ya.
Ayan. Pero ako, excuse. Inano ko nga lang kaya. Kini. Wow! Si Explorer. Ito, magpasok! Oh, ano yung pasok? Favors. Liver! Ano po ng number? Malad na hindi. Buto to ni Mas Lako. Tama, tama. Uy, pero na ang bulbin mo mo. Ang ganda na. Ulis ng iyong katawan. Ganda. Ay, ganun pa na nangawis yung pinagkari. Ah! Baka kumagali Jay. And that of 700. Pinag-spinner. Makakain na naman kamot yun o. Wow! Payment. Pina. Ano na nga? Masaya sweeter. I like. Alam mo kung sila mas bigay. Ano? Big Mom. Nakawala ka? Ano mo? Start on? Makawat. Ano mo? Ano na, Jay? So, ikat ka mo ba ito? Siyempre. Wala tayo, tawag. Sila ko na refresh up din. Hindi, refresh up na ginagawa. Ako ko yung bukas pa. Bus, kaya lang sa loob ka. Oo, bukas ko yung bukas. Lalo na ito. Ako kayo na Tulog na yun. Okay, Ulog mo na, dalaw eh. Ang ganda naman dyan, no? Siya kasi si Alisa. Nakakautul ba naman, siguro? Ulog ang gagawin ko kasi. Buti na bukas ang kita. Buti meron pinsa. Gabi. Muta dati. Meron pinsa. Gabi yung malaki. Orang gumagat ko lihat Jay. Awang siguro awang. Ito mati. Awang pamatay ang big yan. Sino na naman si Big Bang? Mga bata. Sila, ito tayo. Ay, sumusunod ako niya. May isa kuya. Ano kung Alagay mo pa ng 2,000. Malibukon ka.
Bunso, gusto lang. Sabi ko, Pag nabalag-balag yun. sabi ko, bigyan ng pinito siya. Balik mo lang sa sabi ko. Ang bubod mo. Ay, sa titi, kaya ulo ko. Saka ano, is, salamat din. Yes, salamat. Salamat ulit. Hindi mo natin nilay, magkakaw ka. Nawala. Sumibot na ganyan. Pinalik ka na sa buhay. Siya matauwa. Ano labakan mo? Tulugod ka pa na. Ay, ito na. Pagkausan mo na. Update dito. Ito mo, play. Ano? Ano ang play? Ano? Blade? Ano ba blade? Ay, ito blade. Nakakalo ka dito. Hindi mo ba ito? Ay, bakit hindi mag-claim? Bawal na na-claim. Blade. Ah, ito. Matlamig. Ang nakuha ko sa mag-search ka. Sword. Ako? Yan ang ring of the blade. Tapos uli mo sa kaibigan. Araw. Ako man dyan. Yung blade. Hindi. Yung blade sa rin. Yan, ano yan? Ay, hindi. Yan. Ah. Puro mo na tanggay ang space. Alay! Uy! Grabe. Mundo. Ganda lang doon sa tuyong katawan. Yan, ikaw malaki ka na daw po. Kalutin, tignan mo, magagano mo kayo. Ikaw po kasi kami pa-uwi. Wow! Ikaw daw balita. Kawat pakita man pag nakakawat ako. Full na! No. Pero ito yung ano dito. Ano? Right. Wait.
Ako naman. Kaya ako din siya, no? Ay, yun, no? At ay, gusto ko din siya, ano? Magpapalay. Patinginan! Rico! Hindi na sa ability yung... Hindi mo na ability. Naka-pulse. Yung kahit kay Banan? Ito ko ang layo. Ano pa rin yung pilit eh? Ano ba ang pilit? Ay, ito na na. Yung dulong. Nagamatik ko pa sa saludo. Yun. Pagod ka pa sa akin, pakayate. Ay, gawa ng pinto. Yun. Ako na naman ko. Oo, ito doon. Ay, yung pito sa ano. Tawada daw po na. Madali lang. Open man. Hindi dapat dyan. Pagkas mo ka. Bigay ka. Hindi mo.
Uno. Out na sa to. You know, open ma. Out kita lang nito. Break. Eh, makas kita ito. First fire. Di naman bugaro ni Gio. First fire niya. Nakano na nila. Nakadalo. Start kita ngayon. Oh, first fire. Uliwan. Eh, apa itu sebenarnya? May gamit ito. Alam ko na. Mga gamit. Ikaw, Mel. Ikaw, saan ka ba? Para may sarang gusto. Hindi mo ka na. Ito, mga ano pa. Ganun rito. Hindi ka sa Bixin. Bixin Drago, Bixin of Drago. Lahat-lahatan. Udang bakal. Sino nagpakal? Meron. Bixin Dragon. Okay. Babay kami, nalagyan mo kami. Bixin Dragon. Paano dyan? Paano? Paano? Kain, harbol. Ha? Kadyan, Digyo. Bixin Dragon. Diyan kami, kadyan kami. Ano ba? Short. Ano? One to one nga, ano? Okay. Sinuwag nung. Ready naman. Di ba nagkirap ka ng bata? Lahat. Oh, sniper yun. Wala. Sniper na. Ano? Ayun. Sarap. Sarap ay yung paper. Oo. Pakilan nila papulong. Pero nagkirap ka ng bata.
Pero paano, ano niya, kanya yan. Kanya na yan. Sumo, you! Buang ay po, buang ka na dyan, hindi ka na manalo. Yan marami dyan ay. Mura mo, ito ba di? Mura mo naman, ito. Hindi ko noon, at talaga din siya. Ano? Di mo, ang takot sa sunggo. Hindi mo, ito. Ikaw pa nga dyan. Bawal ka na, yung patunggo ko. Mistake lang ano ko. Siyempre mistake eh. Maglik ka, mabili ang utak mo. Ano ba din? Hayop na yung masunggoy na siya. Kinapin lang, piti lang po sa sniper bar. Piti na pala lang mag-ano. Orienta ka, nandiyan na, higit ka. Exercise ka niyo. Wala kang bukukutin. Higit ka, itong bunda ka, nandiyan na. Okay. Ino. Pagkakatan niyo yung mga ano. Isa, itong tumawag ka doon. Ikaw tumawag ka doon. Kinababalo. Bakit? Mo pa kami sarap sa nakapili mong galuto. Isang gabi, tulog na no, tulog kayo. Ayun po mismo. Aro. Madalaan na kasi magpantanga. Gano'n! Ayaw!
Wala ka pa nga. Ay, marawagan na ako talaga na ako nakapawa. Alay mo doon ko puno. Buta na nga lang ako. Ano mo sa iyo sa walang naman sa iyo. Hayop ka na sa ulo. Uy, si Bobo. Wala kang pitot din eh. Madurog ito na gusto ko eh. Dali na mo, gusto ko matulog. Pero, wag ma, ano, wapol. Wag ma. Naalit sa kimilig kasi na buwa. Ano wapol? Ma, di. Kasi na ako pala. Utang magma. Magmumulot ka? Lurok na. Ano Sir, pa isang pala? ano? Lamadong pa pa yung banat. Kaya ako. May bayad ka? Uy, Jen, naman, namahulog ako. Huwag mo naman yun. Sige, pangat. Sorry, sino naman? Ano na? Ako gusto ang sige na kapag Balik kita nan. Kaya ko nalugod nila. Bel. Ano, mapot? Pero, kaya kasi. Uyak pa ilang tumer. Pagsutak ko. Wala. Sabi ko po sa pilit ng ginagawa. Sunod yung sleepy lang. Kaya daw ako may nakita. Doon sa bag mo pa kayo paano na? O yun, si Bobo lang. Ito ko lang na. Siya. Nakawati si Gmail, tulo. Kaya pala pita. 180? Nabot ko nga. Parang yung maliit yung ano, sing-singin doon. Yung sing-singin na pinapilaw. Inaw ni CGP na sila. Sa labudas. Parang ka na. Ganito mo pa disinfect. Naliliwag lang ko ba yun? Ano na? Oh, may pagawin. Inadin ko yung gawin mo lang. Ay, ano may bari na kansin ko. Mabuga ako, din. Hindi ko bali nga. Para mas-upon eh. Ano, pide? Ano, pide? Wala ko nga lang. Eh, bakit yun ang pide? Wala ka na. Pagpipid. Gamitin mo na mo yan. This is the Dembero. Bagay may bawat na. Ayun pa akong bawag. Si Baba yung ganda. Parang para na kayo. Pakalo. Sige, taro pa. Hindi na ako. Bawalo yun na. Puro biling dua. Ano ba kasi kung hindi na. Puro men.
Ganyan na naman yung mga, mga puta. Arthur now. May tuturo with kita. Ay, sino tutuwa yun? Nainan mo ay puro na push bumako. Ano pa na yun? Nakakot ko din ito ang kalang ano ba na? Tama, bubo. Suot na ba ako? Teka nga, yung pamagdukot sa ko. Ba't nag-smoke pa nga yung you know. Kuya, naitulong ko yung dumunti balita na tigilin. Babalaw naman yan. O mas babalaw. Sigan. Ayan, may pagkatanggol kita. Bubong piso, bubuan na yung tanga. I-check ka na naman. Para siya sa ano, may Ang box ko pa siya. Uy, kita boy, kayo po lang yun. Dapat boss na. Boss ng duwa, ang board. May mababa, ganda baba. Kita na name, boss na, duwa. Duwa ka lang naman. Yung 786. Ay, Tagalog sa kapag mabudino-dino. Oo, ang kaya. Ba't i-just na sa labat, isa na sumoy, lumilukso ka sa labat. Nagising ko na ka. Sa buta daw. Bubong piso. Wala, kaya sige na, mag-train. Bubo. Kaya, bubuang lagi. Bubuang lagi. hindi na daw Bubuan yung tayo yung. ano para pinagbigyan ko niya si Baba. Yun. Oo, nakaya ko. Uy, kawalo aron ta kay Pekso tayo. Buwa doon. Wala ka dyan dyan. Wala tayo. Ano nag-smoke? Nag-smoke ka, John? Ay, hindi naman siya no. Ako na nag-smoke. Uy, yung power, ang naku. Uy! Isa ko ba? Isa ko. Bubo na top score 3 po. Bubo akong blue. Nag-speak play. Ay, pasakan din namin yung si CJ. Pasakan mo. Bubo ang Ano ko? naglibo. Ano ko yun? Daw, ipag mo na kanina. Hindi pa nga yun lang. Ano kasi siya? Ano sa ano? Bakit pa yun? Kambot tali sa yaran. Ang sniper, buwang na nga yun. Hindi ka ito. Magkasay lang. Baruan pa sa Buwang na nga. Parang karawang buwan. Amat na ito. Ano na? Mga tinangusay, kapag patang. Parang ano ka ito? Gusto na ito. Ayun ba? Gusto na pa rin. Parehas ko sa pistol. Bubong piso, pilis ko. Pinartida, nagratara. Parang kurang masunod. Hindi mo ako mga yun. No, sniper Hindi pa ako na. lumon. Sniper na. Oh, Nagsasabay-sabay. Uy, ayok ko din. Bigyan din yan. ganang pangayo. Wala na pangayo. Parang, unti. Uy, si Deber. Ano ito ah? Ayaw. Pinagsuro.
Hindi kaya kung pastor na Hindi mo ka dream. Hindi ko po parang siya, mga May pares na to. Spoiler ka po. Hindi ko ako. Di ba yun? Nag-ibon pa ka. Ikit puro. Pares daw siya. Pero si Babalo. Sige na yun. Si Babalo. Si Babalo. Wala pa yun. Hindi ko. Hindi kami surong. Hindi kami. Uy. Sino ba ba ko din? Bakit? Flashback ko po kami wala. Hindi ang buhay kita na. Kita mo kayo, Dre. Uy, yung vlog na mata ka, magulog na. Nag-guide mo din yung... Nag-vlog na, natutulog na. Di ba ba talaga taga-tulong? Mono pa rin. Dato mo kayo sa balan maganda. So, mga dikati lang mo. Water pa, luwa. Babalo kaya. Bisa mo, 0.5. Aram yun. Hindi nyo mabigyan din na. Hindi mabigyan. Naggarap ko ako dyan. Isali ninyo ako. Kung naggarap pa doon, hindi ka makita ito. Zero? 11-0? Yan na, parang lipat pa doon. Buka pa ngay. 11-0? Nagano din sa lipat doon daw dati sa kung gano'n sumuhin. Uy, si Babalo. Kamunin ito mag-iwalayan na tuwa ka? Oh, Zero tayo sa size ko. Nag-ano din sa Judge Ford. Doon lang niya yung Sigat ka na at maubos magang mo, bro. Upload pa. para mas yung si ano, si Tiangbuan. Bago mong i-rush, ako ang magra-rush para sa inyo. Hello, yes, sigalan. Yun, la sorry na mo sa niyo. Ano yun, sigalan ko. Para nanggalang mga tulog. Para, karawa. Karawa na ako. Karawa na ako talaga. ay, no! 14-0. Ano, Stevie Ram. Naibiran, mas hindi dapat tao. Hindi ko kasi Stevie Ram na. Ano mo naman kasi na ito, Ben? Zombie mode. Hindi mo kami lang, ano, Malikay na tayo. ikitan ta. Legit na, masanan ko yan. Sorry mo, ano na, Stevie Ram. Kasi makulit ka na baga. Hindi na kami mo. Ayun, simple ka ba? Makulit to, yun na. So, ano? Maku. So, sandali lang ba ka? Ay, nga ni. Ano ba siya na namin? Bob, ano ka na ba? Hindi ka mag-ready mo daw, nag-yun. Yun. Uy, na nang hay. Siyempre, tulo kami. Ang ano ko kayang baba. Ano ko din? Ang baba niyo kayo nung
Siguro gano'n naman niya ito. Pagpalo pa ba? First two na rin naman ba? Naku-pinsip. Yun na. Kaya nga, kulang sa pera. Nakabala ka rin nga ito din. Kulang nga sa pera. Luwa. Pero lima, sabi ko pag-ratrat ka, balik kita ng pagbato. Naman talagang utak pares, may sinakapapato. Bawas na yun. Kami nga, ate. Mission complete. Dami nang umabot. Bawal na yung ikaw na likatan no. Hindi ko alam kayo, nag-Facebook na. Water ang lingan ko nga. O baga mayit lang. Yung takol. Wala ko piso. Wala ko babali, wala babali. Nakuha pa sa ladada. Aw, aw. Ako namin ako sa Aw, akin. Di ba? Wala na saan ba kapambir? Awag. Hindi ka na magpa-spray. Bawal, bawal. Awag. Bawal ka din. Pagbaon mo. Nagkwalita na nga lang ito sabi mo sa imo. Wala ka spray. Bawa. Hindi mo ka nasa yung pagbabat. Uli batis ito ako. Bawa. Bawa sa tabi. Ano yun? Bukan din kung paano mo. Bago bala nga. Sinong bala kayo dito? Sinong bala? Ayan ang Pera ko si Jun. matulog ko. Ito ka pa pero mag-spray. Hindi na lang matatawag pa spray. Parang isip blong. Yan na, nagyan na nag-ubal na yung sin. Isa sa kulong mo, isa sa traffic. Hindi na ito, country. Mag-live kayo yung face naman. Or sa tao. Ang gulay ko. Kasi naman sa tao, siguro. Ano, hindi na kayo. Babayo ko. Hindi. Hindi na ako tutawagin. Ay, puto nga. Pilit mo. Kaya nakatuloy. Pero daw may sustain. Sa taon, pababaan. Uy, pero yun gano'n yun. Bumaba ka dyan, hindi mo kaya. Diba, no? May kayo nga, pero mo lang ka na nga yun na. Binawa ka na nila yun na sa taon. Baba dyan, hindi mo nga kaya dyan. Ano, di ba nagtataas? Kayo, nag-aabang. Bawa. Saka ng gadyon. Ayo! Naiyak ko pa naman. Naiyak Virgin yun ano. Sige Sige nga eh. Ano mo, ina? Iskaber. Yan, nagdapo. Ano, Dio. Yan, ami. Oo, para na ano. Wala naman ako. Wala mo na blend. Saro-saro. Dalawa-dalawa. Ano mo yun? Dalawa-dalawa.
Hindi namin daw Ang sarap ng tanaw. Kali pa sa gawa. Alam mo yun. Ang sarap na natin. Ako na po natin! Iksararo. Ito na yan. Hanggang ka din yun. Pati yun. Ayun mo siya may dilig yun. Pera na. Para nalaban. Perfect na. Ako na lang na din. Talayo pa. Babangan tulo. Sige na. Ikaw ba, ano? Ako lang isa nakapagpong project, nakakaano ko sa Bawas. Yung sa malamig ko po sa pinag-ulit ba Ang kaduna. Sige, ano, wag na ako. So, mali mo ka pa nga. Wala mo pala yung baka ka doon. Parang pina-change ko ito. Parang nagpa-change ko sa oras. Mabigyan kayo na gusto kamatayan. So, teka nga ni school na dito. Alito, tamok. Magwatar ko na ako. Sige, din na naglalakawan sa road. Yung pangayo. Yung palis ko na. Ikaw muna nag-ano. Yung tao na. Masarap din daw. Boss na may nagawa. Sige, boss na marami. Kadang kaduna. Boss na yung pakitagawa. Well, yun. Basta kaduna lang naka. Ay, ito ang boss na ito. Buong assist ko. Ulit ko pa sa bili. Lemon din sa ano. Yan. Salamat. Nakapagsilyo na wala. Nagilitan mo yun. Nagkawit niya po. Nakita na. Puta nga! Wala to!
Again, for my go. Once again, Kaya naman. Hindi mo pala pala ginawa sa ano nangyari mo?
Maganda po dito, guys. Malaki lang pa. Ah, meron na, Jeray. Tulad mo kabuyan mo yan, siguro ka? Ito naman yung sibuyan mo. Ha?
Ano di ba kung barang ko rin? Di na niya. Di ba kung barang mag-birk ito man? Di na Taro. Kada ko to. Dua. Taro. Patron no paro. Gagawin ko sabi. Pag may natapos. Diba, ang gusto ko eh. No? Ako, Kila kami nagsabi. Mabini. Iya. Wala naman.
Sabi nga, ito, di ba? Laban. Ay, sa group A. Oh, sa group A. Oh, sa group B, tabako, sige. Putang nga, ano,